talaga type yung lasa, pero dahil healthy siya. Tingnan natin. Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa harap ng Negros Product Store. Tutor ko kayo kung ano yung mga product nila. So, pasok. Ito yung mask. Para sa Mascara Festival. Mini, ano ba yan? Comic statue. Ano ngalan niya? Comic statue. Oh. Bacolod t-shirt. May nakita ko diba? May ano din ako. City of Smile. Okay lang mapabidyo na for my blood. Ito mga for refrigerator. Ano na? Magnet. Ano na? Yeah. Balot. Ito, ano to? Lumpia. Ang cute. Palabo. Kasama tayo dito. Oh, yung t-shirt. Okay. Ano di gali ini Iloilo, Bacolod, product. Hindi gali ano. Yan mga t-shirt. Ito mga delicacies. Homemade cookies. Cookies and cream. Polvoron. Ito polvoron. Anong bigkir? Barkeron? Polvoron. Ito barkeron. It's mini piyaya. Mini Piaya from Bacolod City. This one is Mini Piaya plain. Ito is Argelianas. Piaya. Cheese tarts. Ito is caramel tart. Piaya. Galetas de Bacolod. Bacolod. Cookies. How to read this? Argelianas. Okay. Barkeri. Mango tart. Many galletas. May ara na natabain mo. Banadas? Oo. Bacolod. Banyadas. Utap. Cheese tarts. Yaya plat. Ayan, yaya. Oh. Ito ano, coated peanuts. Tapos, cashew. Salted spicy. Maniman. Salted spicy. Ito, All dilis. peanut yan. It's dilis. Dilis. Ito, dilis na sweet. Maliit na isda. Peanut. Mascovado.
Dulce de leche. Ito, cacao. Cacao de leche. Honey. Ang mahal na honey. Dragon pine jam. Oh. Mango jam. Tuna? It's tuna. Ano tuna ang tabi niya? Botanesa. Hindi, ang tabi niya. Tuna? Tapini. Coco jam. Gourmet to you. Mabungko. Ang ganda daw. Cacao de leche. Dolce. Kakain na may ano na. Dolce de leche. Ito native na kape. Pero brown. Yan yung ano, beans na to. Para sa mga pasalubong. Oh, coconut twigs. From coconut husk. Leaves yung ano. Saucer. Eh, ang cute. Ito jewelry box. Copy shell. Ayan. Nilagyan ng ano, candle. Yung ano, yung coconut husk. Ang cute. Ito yung ano, anong tawag ba dito? Tray. Made of ano ba ito siya? Chessboard? Chessboard. Chessboard. Mga ano ang tawag dito? Tray na small, made of ano kayong tawag ng ganun eh? Lumat. Banig. Uy, hala. Ayan. Ito, tray. Ito, mga bag. Tray lang siya ka. So, ganito, tray. Pero kakaiba mo tray. Ito ang tinapa. Mga bagoong. Ay, ari pa dali ko. Duwal siya mga Cloth. dito. Mga tinapa nila. Interwave. Scarf. Ano pala, bibili ka 5, tapos yung 5 free. So, dadagdagan na lang natin ng dalawa nito. Tapos, yung honey. Kulang pa isa. May bench lifestyle card. Yan o, marami sila ng aloe vera. Tobago guys. Ano, 295.
marami na tayong face mask. Yan, nabili ko na yung dress. Punta tayo doon. Massage chair. Ara. Oh. Pila ka niya? 15 minutes. Dire. Ubahon pa ang ano ga. Try natin. Ito na lang siguro bilhin ko. Oh. Mura, lalagyan ko doon ng mga folder. Kasi ang dami na eh. Ito, 154 lang. Ano bang magandang kulay? Merong gray, blue, yan. Green. Orange. Purple. Ano yun lang. Ito na lang yellow green. Tapos bigyan na lang ko ulit. Next time isa. Yan na, nabili na natin. Meron akong lalagyan ng mga folder. Ice cream. Homemade ice cream. Coconut ice cream. Ada mo kung galing mo? Yan na, ito yung white, ito yung spicy ginger. Tapos yung ito, malunggay. Try natin, hindi ko pa natikpan yung ano, ginger na ice cream. Tapos malunggay na ice cream. Try natin. Lasang salabat. Lasang salabat na may gata. Hindi ko siya type. Malunggay. Malunggay na malunggay. Alam niyo ba yung lasa ng ano? Yung malunggay tapos yung dahon tapos iniga nyo. Tapos yung purong-puro yung ano yung juice mula doon sa dahon. Ganun yung ano, yung lasa, matapang. Ito yung pinaka-healthy na ice cream. Mga hindi, mayroong bagong downy ngayon ito. Binili ko kahapon kontra kulog.
Hindi ko pa to na-try. Bali yung price niya is 139 peso. 720 ml. Yan. Bukas maglalaba kasi ako. Gagamitin ko to, try ko kung mabango ba talaga siya. Mabango. Kasi ngayon, ang hirap magpatuyo ng mga sinampay. Palaging ulan. So, kailangan na natin gumamit nito. Thank you for watching. See you on my next video.